Thank you.
Abba Yahuwah, makapangyarihang Diyos, ang aming alahim mula sa langit. Sa mga sandaling ito, mamamasdan mo ang iyong mga anak. Lumalapit kami sa iyo dahil ito po ang kaligayahan namin. Dahil po sa iyong kabaitan, pag-ibig at pagmamalasakit, bagamat dumadaan kami sa mga pagsubok at kahirapan, ikaw pong patuloy na umaalalay at nagpapalakas sa amin. Punong-puno kami ng kaligayahan dahil ikaw ang aming kapiling. Patuloy mo kaming hawakan, lalo na sa pagsambang ito. Naglalambing ang iyong mga anak, kung maaari, Ama, yakapin mong mahigpit ang iyong mga lingkod pag nadadama naming kapiling ka. Anuman ang aming hinaharap, kahit gaano pa ang pagsubok ng buhay, baliwala lahat yon kapag kami po'y malapit sa iyo. Kung kami po, dahil sa aming kasalanan, humihiwalay ka sa iyong mga anak, nagmamakaawa kami, pakipatawad na Ama. Akayin mo kami sa ganap na pagsisisi upang kami po makapanumbalik sa iyo. Pakibasbasan ang aming puso, ang aming pag-iisip. Ginagayap namin ito ngayon upang tanggapin ang iyong mga salita. Kaya habang tinuturo ang iyong mga salita, gawin pong gising ang aming diwa, ang aming puso. Makinabang kami sa lahat ng iyong aral. Panginoong Yahusha, sinasamba't pinupuri ka namin. Ikaw ang aming masiyak. Ang buhay namin ay sa iyo. Kami po'y mga lingkod mo. Gagawin namin ng iyong kalooban. Sa pagsambang ito, magpakaranas ka po. Gawin po kong may malakas sa pananampalataya. Maging ganap ang aming mga gawain sa iyo. Ama, pakibasbasan ng iyong mga anak, saan man po kami naroroon, pakitanggap at basbasan ang aming iniabuloy sa iyo upang ikaw ang aming maluwalhati. Sumasampalataya kami, Ama. Tinanggap mo ang aming pagsamba. Pinasbasan mo na kaming lahat. Sa pangalan po ng aming tagapagligtas, si Yahusha Hamashiach. Amen. Shabbat Shalom, mga kapatid. Tayo po ay nagpapasalamat ng marami dahil tayo po ay tinipon muli ng ating Ama na si Yahuwah upang muli pong isagawa ang ating pagsamba sa pangalan ng kanyang anak na si Yahusha Hamashiach. Ang ating pong gagawin ay ipagpapatuloy po natin ang ating pag-aaral at pagsusuri ukol po sa mga mensahe ng ating Panginoon Yahusha sa pitong iglesia o pitong assembly na kumalat po doon po sa lugar ng Turkey ngayon noon pong unang siglo. Kaya habang ating pinag-aaralan at sinusuri ang mensahe ng Panginoon Yahusha, ang pinakamahalagang gawin natin, mga kapatid, ay salaminin natin ang ating sarili upang tayo ay maging handa, magawa natin ang ganap na pagbabagong buhay, makarating po tayo sa kasakdalan ng ating pananampalataya. Kaya ano po ang mensahe ng ating Panginoon Yahusha
Dito naman sa lokal o sa kongregasyon o assembly ng Sardis noong unang siglo. Magsimula po tayo sa pahayag o Apokalipsis 3 ang talatay 1. Isulat mo ito para sa anghel na nagbabantay sa iglesia sa Sardis. Ito ang mensahe ng mga pitong espiritu ng Diyos. At may hawak na pitong bituin. Alam ko ang mga ginagawa ninyo. Marami ang nagsasabi na buhay ang pananampalataya niyo sa akin. Ngunit ang totoo para kayong patay. Ang mensahe po ng Panginoon Yahusha ukol po sa Sardis ay ang isang puna. At kung ating pong babasahin, ito'y pinaka isang matinding puna. Di po ba? Kasi ang sabi ng Panginoon Yahusha, doon po sa assembly sa Sardis, maraming nagsasabi na buhay ang pananampalatayo sa akin. Ibig sabihin, yung reputasyon nila ay maganda. Kung ang sukatan ay sukatan ng tao, pasadong pasado. Nagtatagumpay ang iglesyang ito. Subalit, kapag ka ang Panginoon Yahusha ang susukat, anong sabi niya? Ang sabi niya, ngunit ang totoo para kayong patay. Hindi po ba ganito rin ang maraming iglesia ngayon? Buhay na buhay sa paningin ng iba sapagkat marami silang pinatatayong gusaling sambahan na kararating sa iba't ibang dako ng mundo. Marami silang mga programa naglilinga pa sa iba't ibang mga bansa. Marami silang mga membro. Araw-araw meron po silang Bible study. Kaya sa tingin ng marami, sila po ay nagtatagumpay. Sila po ay buhay na buhay sa pananampalataya sa ating Panginoong Yahusha. Subalit, baka yung sinabi ng Panginoon Yahusha ukol po sa Sardis, gayon din ang kalagayan ng maraming mga iglesia ngayon. Kaya kinakailangan ay suriin natin ang ating sarili para tayo ay hindi maging katulad ng Sardis. Kaya dapat nating malaman bakit kaya sinabi ng Panginoong Yahusha na bagamat sila ay nagsasabing sumasampalataya sila at punong-puno sila ng mga gawa, pero patay sa paningin ng ating Panginoon Yahusha. Pahingan po natin ang nakasulat po sa Mateo 23:27-28, kahabag-habag kayo mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, mga mapagkunwari, ang katulad nyo'y mga libingang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit ang loob ay bulok at puno ng kalansay. Ganyang-ganyang kayo sa paningin ng tao'y mabubuti, ngunit ang totoo'y punong-puno kayo ng pagkukunwari at kasamaan. Bakit po ang sinabi ng Panginoon Yahusha doon po sa lokal ng Sardis na sila ay bagamat pinagsasabihan na buhay ang kanilang pananampalataya, pero ang sabi ng Panginoon Yahusha, patay kayo. Ang dahilan ay sila'y natutulad doon po sa paglilingkod na ginagawa ng mga Pariseo. Siguro kilala niyo po ang mga Pariseo. Sila ay madalas punahin ng ating Panginoong Yahusha. Anong sabi ng Panginoon Yahusha ukol po sa paglilingkod na ginagawa ng mga Pariseo? Ang sabi niya, mga mapagkunwari sa English, hypocrite. Medyo masakit ng pagsabihan kang hypocrite o mapagkunwari. Pero kapag ka nagsasalita ng ating Panginoon Yahusha, ang kanyang layunin ay para magbago ka. Hindi naman magsasalita ang Panginoon Yahusha ng hindi totoo. Ang kanyang sinasabi, totoo. Meron kasing mga naglilingkod, pero yung kanilang paglilingkod ay mapagpakunwari o pakunwari lamang, pakitang tao lamang. Kaya ano ang sabi ng Panginoon Yahusha sa paglilingkod ng mga Pariseo? Bakit na sinabi sila ay mapagkunwari? Sapagkat maganda sa labas, ngunit sa loob ay bulok at puno ng kalansay. Sa paningin ng tao, mabubuti. Ngunit ang totoo, punong-puno ng kasamaan. Kaya ang dapat natin pagsikapan, hindi po yung sinasabi ng mga tao, kundi yung iniisip at sinasabi ng Panginoong Yahusha. Siya po kasing talagang nanunukat, sila siyang sumusukat kung tayo nga ay nakarating sa pamantayan ng Panginoong Yahusha. Kaya dapat na maging masaya sa ating paglilingkod, hindi po yung kapwa-tao natin
kundi ang ating Panginoong Yahusha. E paano po natin makikilala ang mga naglilingkod, pero punong-puno pala ng pagkukunwari? Pakinggan po natin ang ikalawang Timoteo sa 3:1-5, datapwat alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapit, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayan, masuwain sa mga magulang, mga walang turi, mga walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubal, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mga mabangis, hindi mga maibigin sa mabuti, mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan, kaysa mga maibigin sa Diyos. Nami anyo ng kabanalan, datapwat tinanggihan ang kapangyarihan ito. Lumayo ka rin naman sa mga ito. Paano po natin makikilala ang isang naglilingkod kasama sa isang relihiyon, subalit ang kanyang paglilingkod ay pakunwari lamang? Ang sabi ni Apostle Pablo, kapag darating na ang paghuhukom sa mga huling araw, maraming mga tao, opo, sila ay papasok sa relihiyon, pero tinatanggihan ang kapangyarihan ng tunay na relihiyon. Kaya yung kanilang paglilingkod ay anyo lamang ng kabanalan. Walang kapangyarihan, anyo lang ng tunay na relihiyon. E paano po nahayag na yung kanilang paglilingkod ay nasa anyo lamang at tinatanggihan yung kapangyarihan ng tunay na relihiyon? E sumasamba nga, naglilingkod nga, pero hindi naman nagbabago yung kanyang ugali. Kaya nga sabi ni Apostle Pablo, sumasamba sila, naglilingkod sila, pero yung kanilang ugali, hindi nagbabago. Masama pa rin yung kanilang ugali. Mapagmalaki, mapagtungaya, masuwayin sa mga magulang, walang turing, walang kabanalan, kaya hindi naiiba sa ugali ng sanlibutan. Walang pagbabago. Isipin natin mga kapatid, yung tunay na relihiyon, kasama dyan ang kapangyarihan ng tunay na relihiyon. Alam niyo po ba kung ano yung kapangyarihan yon? Yung kapangyarihan ng Yahuwah Abba, na dahil sa kapangyarihan ito, nabuhay muli ang Panginoong Yahusha. Kaya ito'y resurrection power. Kung meron pong taglay na ganong uri at ganong katangian na kapangyarihan ng tunay na assembly, syempre, kayang-kaya dahil sa kapangyarihan yun, magbabago ang buhay ng tao. Pero anong dahilan kung bakit ang maraming tao pumapasok sa relihiyon, naglilingkod di amano, pero hindi naman po sila nagbabago? Ito po sa next slide, makikita natin yung pinakaugat na dahilan. Ang sabi ni Apostle Pablo ay sila po ay maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, maibigin sa kalayawan, kaysa maibigin sa Diyos. Sa makatwid, ang dahilan kung bakit hindi po nila natatanggap ang kapangyarihan ay sapagkat yung kanilang pinag-uukulan ng pag-ibig ay hindi ang Diyos, kundi ang sarili, ang salapi, at kalayawan. Kapag kaganoon, hindi po magbabago talaga ang kanyang ugali, sapagkat nahahayag ang kapangyarihan ng tunay na relihiyon doon po sa tinatawag nating pag-ibig. Kaya nga yung dalawang pangunahing utos ng Yahuwah Abba ay ano po ulit, mga kapatid? Ibigin sino? Si Yahuwah Abba ng buong puso, kaluluwa, buong lakas. At ang pangalawa, ibigin ang kapwa katulad ng pag-ibig sa ating sarili. Yung tunay na paglilingkod na hinahanap ng Panginoong Yahusha, hindi po yung paglilingkod na pakitang tao lamang, kundi paglilingkod na nag-uudyok ng pag-ibig sa Diyos at sa kapwa gaya ng pag-ibig sa kanyang sarili. Paano po natin makikilala ang isang tao na ang kanyang ginagawang paglilingkod ay hindi pagkukunwari, kundi talagang akay ng kanyang pag-ibig? Pakinggan po natin ang isang halimbawa ng Panginoon Yahusha sa Lucas 2:30-32. Sumagot si Yahusha, may isang taong naglalakbay mula sa Jerusalem papuntang Jericho.
Hinarang siya ng mga tulisan, kinuha pati ang damit sa kanyang katawan, binugbog at iniwang halos patay na. Nagkataong dumaan doon ang isang paring Hudyo. Nang makitang taong nakahandusay, lumihis siya at nagpatuloy sa kanyang paglakad. Dumaan din ang isang Levita, ngunit nang makita niyang taong binugbog, lumihis din ito at nagpatuloy sa kanyang paglakad. Ang binasa po natin ay isang halimbawa na ibinigay ng Panginoon Yahusha para ipaliwanag kung sino talaga ang tunay na naglilingkod na may pag-ibig. Kasi maraming nagsasabi naglilingkod sila, pero wala yung kapangyarihan. Wala yung pag-ibig na hinahanap ng Panginoong Yahusha. Dito po sa halimbawa ng Panginoon Yahusha, merong isang taong nabugbog na halos patay na. Meron ngayong dumadaan, dalawang tao mula sa Jerusalem papunta sa Jericho. Sino sila? Ang isa, paring Hudyo. Pangalawa, Levita. Isang Levita. Galing sila sa Jerusalem. Ano kayang ginawa nila sa Jerusalem? Di nagsirbe doon po sa templo. Di po ba? Sapagkat yun ang kanilang tungkulin. Kasi kapag ikaw ay pare na Hudyo, Levita na Hudyo, syempre yung suot-suot mo, eh kagalang-galang. Naiiba sa suot ng karaniwang tao. Sapagkat ang Levita at ang paring Hudyo, hindi po sila tinuturing na karaniwang tao. Kasi naglilingkod sila eh. Doon po sa templo. Sila ay may tungkulin sa templo. Sila ay naglilingkod sa Panginoong Yahuwa. E galing sila sa pagsamba, papunta sa Jericho, nakita nila yung taong binugbog. Yung taong na halos patay na. E ano pong kanilang ginawa? Nakita na nangangailangan ng tulong yung taong binugbog. E hindi nila pinansin. Lumihis siya, lumihis sila, nagpatuloy sa kanilang paglakad. Ibig sabihin, baliwala sa kanila yung taong binugbog, hindi man lang tumulong. Kaya masasabi natin, yung kanilang relihiyon, eh nasaan nyo lamang, di ba? Tinanggihan yung kapangyarihan ng tunay na relihiyon. Hindi nahayag yung pag-ibig sa kanila. Eh bagamat taglay nila yung titulo na Levita, pare, pero baliwala sa Diyos yung mga titulong yan. Ang hinahanap ng Diyos, yung pagkilos mula sa ating puso at pag-ibig. E sino po ang nagpakita ng pag-ibig? Pakinggan po natin ang sinabi ng Panginoon Yahusha dito po sa Lucas 10:33-37. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na napadaan doon. Nakita niyang biktima at siya'y naawa. Nilapitan niya ito, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat at binendahan. Pagkatapos, ang lalaki ay isinakay ang Samaritano sa kanyang asno at dinala ito sa bahay panuluyan upang maalagaan doon. Kinabukasan, binigyan niya ng 20 pilak ang may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, "Eto, alagaan mo siya. At kung higit pa riyan ang iyong magagastos, babayaran ko sa aking pagbalik." At nagtanong si Yahusha, "Sa palagay mo, sino kaya sa tatlo ang naging tunay na kapwa ng taong hinarang ng mga tulisan? Ang taong tumulong sa kanya?" Tugon ng abogado. Kaya't sinabi sa kanya ni Yahusha, "Sige, ganun din ang iyong gawin." Sino po ang nagpakita ng pag-ibig? Hindi po nasa anyo lang ng pagiging Diyos, hindi nasa anyo lang ng tunay na relihiyon, kundi talagang gumawa akin ng pag-ibig. Ito pong lalaking Samaritano. Itong Samaritano, eh hindi po siya nagtataglay ng damit na nagpapakita na siya'y isang mahalagang tao, na siya'y isang relihiyosong tao. Wala siyang suot na nagsasabi sa mga tao, ako ay siniseryoso ko ang aking paglilingkod. Wala. Ordinaryong tao lang siya. Diba? Wala siyang titulo. Karaniwang tao. Subalit, hindi pang karaniwan ang kanyang ginawa. Ano kanyang ginawa? Ang sabi ng Panginoon Yahusha, nung nakita niya yung biktima na halos patay na, binuhusan ng langis at ng alak yung mga sugat at binendahan. Hindi lang yon. Nilagay niya sa kanyang asno at dinala niya doon sa bahay panuluyan at binigyan niya ng salapi yung may-ari noon.
at inutusan na alagaan, tapos babalikan pa niya. Kung sobra ang gastos, babayaran niya yung kailangan para lang siya ay galap na maalagaan. Pagkatapos ng kwentong ito, nagtanong ang Panginoon Yahusha, sino sa tatlo? Yung pare, yung Levita, o yung Samaritano ang naging tunay na kapwa doon po sa taong binumbog? Sabi ng Panginoon Yahusha, yung taong tumulong sa kanya. Kahit wala siyang suot na damit, na nagpapakilala siya religyoso, pero yung kanyang pagiging tunay na religyoso, nahayag sa kanyang gawa sapagkat siya yung tumulong. Akay ng kanyang pag-ibig. Ito rin ang gusto ng Panginoon Yahusha na marating natin. Yung ating paglilingkod, hindi pakitang tao lamang, hindi ritual lamang, kundi akay ng pag-ibig, akay ng pananampalataya. Kapag ganyan, matutuwa sa atin ang Panginoon Yahusha. Ang nakalulungkot nung tinitinan niya yung Sardis, karamihan sa kanila, patay. Di ba? Opo, may reputasyon sila na buhay, sapagkat marami silang mga nagagawa, pero yung nais makita ng Panginoon Yahusha, yun wala sa kanila. Kaya ang sabi ng Panginoon Yahusha, patay itong Sardis. Kaya anong pinagagawa ng Panginoon Yahusha doon po sa kongregasyon ng Sardis? Pakinggan po natin ang nakasulat po dito sa Thessalonica o sa pahayag 3:2-4. Kaya't gumising ka. Pag-alabin mo ang mga katangian na lalabi pa sa inyong buhay upang hindi ito'y tuluyang mamatay. Nakikita kong hindi pagganap ang mga nagawa mo sa paningin ng aking Diyos. Kaya nga, alalahanin mo ang mga bagay na itong tinanggap at narinig. Isagawa mo ang mga yon. Pagsisihan mo talikuran ang iyong kasamaan. Kung hindi kagigising, pupunta ako dyan na gaya ng isang magnanakaw at hindi mo malalaman ang oras ng aking pagdating. Ngunit may ilang sa inyo dyan sa Sardis na nag-iingat na mapanatiling malinis ang kanilang damit. Ano po ang pinagagawa ng Panginoon Yahusha doon po sa mga taga-Sardis? Ang sabi po ng Panginoon Yahusha, gumising ka. Bakit po kailangan silang gumising? Sino ba ang kailangan gumising? Di po ba yung mga natutulog? Pagka ang tao po kasi natutulog, hindi niya namamalayan, palayo na siya sa Diyos. Hindi niya mamamalayan na pabulok at pabulok ng kanyang pananampalataya. Hindi pa niya a-action na kasi hindi niya namamalayan dahil siya ay tulog. Kaya anong sabi ng Panginoon Yahusha? Gumising ka! Anong pinagagawa ng Panginoon Yahusha? Ang sabi niya, gumising ka, pag-alabin mo ang mga katangiang na lalabi pa. Ibig sabihin, yung mabubuting katangian natin na nalalabi pa, dapat paunlarin natin. Kasi ang gusto ng Panginoon Yahusha, maging ganap o kaya maging sakdal ang ating pananampalataya. Kasi yung pinag-uusapan natin dito ay paglilingkod . Yung paglilingkod natin, halimbawa, yung pananampalataya, yung pag-ibig, hindi dapat yan nawawala. Dapat yan ay nag-a-abound. Ano ba yung Tagalog sa nag-a-abound? Yun, sumusulong. Hindi yung kabaligtaran. Sumusulong. Habang tumatagal tayo sa paglilingkod, lalo nagiging sakdal ang ating pananampalataya at pag-ibig. Kaya nga sabi ng Panginoon Yahusha, gumising ka. Ano pang dapat gawin ng isang taong kailangan gumising? Ang sabi, dapat magsisi ka at talikuran mo ang iyong kasamaan. Kaya nga, mabuti na lang napansin ng Panginoon Yahusha, merong ilan na napanatiling malinis sa kanilang damit. Ano yung sumasagisag sa malinis na damit? Malinis na pamumuhay. Namumuhay sa kabanalan. Mahalaga po sa Panginoong Yahuwa at Panginoong Yahusha yung paraan ng ating pamumuhay. Hindi tayo dapat mabuhay ng ayon po sa pamumuhay ng mga sanlibutan. Dapat maiba tayo . Dapat ang ating kokopyahin, ang ating tutularan, yung pamumuhay ng Panginoong Yahusha. Kaya anong sabi ng Panginoong Yahusha? Kung napansin natin na yung pamumuhay natin ay
tayo pala'y nahuhulog sa kasamaan. Ang sabi, magsisi. Kaya nga, lahat ng mensahe ng Panginoon Yahusha, napansin po ninyo, meron palaging kasamang pagsisisi. Mahalaga po kasing gawin natin yung pagsisisi araw-araw. Kapag ka napansin natin, tayo pala hindi nakararating sa pamantayan ng Panginoon Yahusha, agad tayong magsisi. Yun ang katumusang gumising ka. Umaksyon ka. Gumising ka, umaksyon ka, para maligtas pagdating ng araw. Paano pa natin makikilala yung isang lingkod na gising, hindi natutulog? Pakinggan po natin ang Thessalonica 5:4-8. Ngunit kayo, mga kapatid, ay hindi namumuhay sa kadiliman. Kaya hindi kayo mabibigla sa araw ng pagbabalik ng Panginoon katulad ng pagkabigla ng isang tao sa pagdating ng magnanakaw. Dahil namumuhay na kayong lahat sa liwanag at hindi sa kadiliman. Kaya nga, huwag tayong maging pabaya katulad ng iba na natutulog, kundi maging handa at mapagpigil sa sarili. Sapagkat ang taong namumuhay sa kadiliman ay katulad ng taong pabaya na natutulog o katulad ng lasing na walang pagpipigil sa sarili. Pero dahil namumuhay na tayo sa liwanag, dapat may pagpipigil tayo sa sarili. Gawin natin bilang panangga sa dibdib ang pananampalataya at pag-ibig, at bilang helmet naman ang pag-asa natin sa pagliligtas sa atin ng Diyos. Paano pa natin makikilala ang isang lingkod ng ating Panginoon Yahusha nagising at hindi natutulog? Hindi po siya katulad ng natutulog na pabaya. Pabaya saan? Pabaya doon po sa pagdating ng Panginoong Yahusha. Ibig sabihin, hindi siya naghahanda sa pagdating ng Panginoong Yahusha. Siguro akala niya, matagal pa eh. Kaya hindi siya naghahanda. Natutulog siya sa kanyang paghahanda. Pabaya. Hindi dapat tayo pabaya, mga kapatid. Kasi kapag pabaya, yung pagdating ng Panginoong Yahusha, katulad po ng pagdating ng magnanakaw. Ibig sabihin, sa halip na magkakamit ng kaligtasan, kukunin yung corona para sa kaligtasan. Sayang, kawawa naman kapag ganoon. Kaya dapat tayo ay handa, gising. Paano natin makikilala yung gising sa pananampalataya at pag-ibig? Ang sabi, meron po silang sinusuot yung panangga sa dibdib. Ano ba sa English yun? Panangga sa dibdib. Shield? Parang ganun po, no? Breastplate ba? Shield? Pinoprotektahan yung dibdib? Ano po yung panangga sa dibdib? Pananampalataya at pag-ibig. Ibig sabihin, sa isang lingkod na naghahanda sa pagdating muli ng Panginoon Yahusha, siya po'y gumagawa. Punong-puno siya ng mabubuting gawa, akay ng pananampalataya at pag-ibig. Hindi yung gawang pakitang tao lamang. Hindi yung ritual lamang, kundi yung gawa mula sa pananampalataya at pag-ibig. Pangalawa, anong kanyang suot sa kanyang ulo? Helmet. Pinoprotektahan yung ulo. Ano bang sinasagisan ng ulo? Yung pag-iisip. Ano itong helmet na ito? Yung pag-asa natin sa pagliligtas ng ating Diyos. Sa makatwid, ang isang gising, palagi niyang iniisip yung kaligtasan. Hindi siya nagiging pabaya dahil hindi siya nadidistract sa mga bagay sa mundong ito. Sapagkat alam niya, yung kanyang buhay hindi para sa mundong ito, kundi para sa buhay na darating. Kaya yun ang kanyang binibigyan ng pansin talaga. Opo, walang masama na intindihin natin yung mga bagay dito sa lupa. Pero yung dapat na maging pag-ukulan natin ng matinding pansin, yung ating devotion, yung pagdating muli, dapat hinahagad natin. Araw-araw, hinahagad natin yung pagdating muli ng ating Panginoong Yahusha. Ngayon kaya siya darating? Kailan kaya natin makikita muli o makikita ang Panginoong Yahusha ng mukhaan para magkamit ng kaligtasan? Kapag kalagi natin iniisip, tayo po ay hindi magiging pabaya, nagiging gising tayo sa pagdating ng ating kaligtasan. Kaya ito ang inaasahan ng Panginoon Yahusha, hindi lang sa Sardis, kundi sa ating lahat. Pag nagawa natin ito, ano po ang pangako ng Panginoon Yahusha na ipagkakaloob niya sa atin? Pakinggan po natin Apokalipsis
3:4 hanggang 5, ngunit meron kang ilang pangalan sa Sardis na hindi nangagdumi ng kanilang mga damit at sila'y kasama kong magsisilakad na may mga damit na maputi sapagkat sila'y karapat-dapat. Ang magtagumpay ay daramtang gayon ng mga mapuputing damit at hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay at ipapahayag ko ang kanyang pangalan sa harapan ng aking ama at sa harapan ng kanyang mga anghel. Ano pong pangako ng Panginoon Yahusha? Sa mga magtatagumpay, masusunod ang kanyang hinihingi na tayo ay maglingkod, hindi dahil sa pagkukunwari o pakitang tao lamang, kundi dahil sa pananampalatay at pag-ibig. Ang sabi ng Panginoon Yahusha, sila po ay magiging kasama ko sa paglakad. Kung mapapansin po ninyo, may binabanggit ang Panginoon Yahusha doon po sa Sardis na sa unang binasa natin, ang sabi niya, patay na lokal. Pero doon sa patay na lokal na yun, meron siyang nakita mga ilan. Ang katumbas noon, small remnant. Di po ba? Konte. Sa English, few. May kaunti, may ilan na nakita niya na iba. Iba doon sa karamihan. Hindi po ba yan ang pattern ng Biblia? Yung karamihan, hindi po sumusunod. Pero palaging merong konti eh. Palaging merong nalalabi. Na sila, naiiba. Bakit naiiba? Dahil sa paninindigan. Nanindigan sila. Bagamat lahat gumagawa ng masama, bagamat lahat gumagawa ng hindi kagustuhan ng Panginoon Yahusha, para sa kanila, gagawin nila yung tama. Sapagkat yung mahalaga, hindi yung ginagawa ng marami, o yung pinagagawa ng Panginoong Yahusha. Yun po, mga kapatid, ang dapat na isaisip natin palagi. Hindi po tayo nagpaparami. Tayo po ay nagpapakubuti. Tayo po ay naghahangad na yung kagustuhan ng Panginoon Yahusha, yun ang matupad sa ating buhay. Merong ilan, ganun nga. Hindi sila natakot. Bakit hindi sila natakot? Umaasa sa pangako ng Panginoong Yahusha. Hindi ba sa panahon natin ngayon? Kasi kung atin pong pag-aaralan ang ating kasaysayan, mula nung tayo pinanganak, hanggang ngayon, ang kumikilos, sino po? Panginoong Yahuwa, kita niya yung pinagdaanan natin. Kita niya yung pinagdaanan natin doon po sa iglesyang kinaroonan natin. Tayo po ay nagdesisyon. Nakita natin yung ginagawa, hindi na tama. Ayon po sa kagustuhan ng Panginoon Yahuwa at Panginoon Yahusha. Kaya iniwan natin. Nung ginawa natin yon, ano naging babala laban sa atin? Ang sabi nila, kapag kayo umalis sa iglesyang ito, kayo ay mapupunta sa impyerno. Wala, mahihiwalay kayo kay Kristo. Di ba? Yung sabi nila, wala na kayong Kristo. Meron pa nga silang ikukok na talata, Efeso 2. Pagka kayo ay natiwalag sa iglesyang ito, hiwalay na kayo kay Kristo. E teka muna, anong sabi ng Panginoon Yahusha? Ang sabi niya, dun sa kakaunti, ang sabi niya, sila'y kasama kong magsisilakad. Hindi ba? Yan ang ating nadama. Nung tayo ay natiwalag sa sinagoga, hindi ba sa paglalakbay natin ang nakapiling natin Panginoon Yahusha? Lalo tayo naging malapit sa Kanya. Lalo natin naunawaan ang Kanyang kalooban. Lalo natin nadama ang kanyang pag-ibig at pagmamalasakit. Gaya ng sinabi ng talata, ang pakiramdam natin, siyang kasama natin. Hawak tayo sa kamay. Sa lahat ng ating pinagdaanan, mga pag-uusig, siya po kasama natin, kapiling natin. Iyon ang nagpalakas sa atin. Kaya kahit kaunti, kahit inuusig ng marami, baliwala yun. Sapagkat ang pinakamahalaga, hindi kung kasama mong sanlibutan, hindi kung kasama mo ang karamihan, kundi kasama mo ang Panginoon Yahusha. Kung kasama natin ang Panginoon Yahusha, kahit sino pa ang magtakwil sa atin, tatanggapin natin yun ng buong buo, sapagkat ang pinakamahalaga sa atin ay ang Panginoong Yahuwa at Panginoong Yahusha. Ano pa ang sinabi ng iba? Kapag wala kayo sa iglesia,
buburahin ang pangalan nyo sa aklat ng buhay. Hindi ba itong naiisip ng tao ngayon? Kaya bagamat gusto nilang umalis, eh natatakot pa rin sila. Sapagkat ang sinasabi sa kanila, pagka kayo umalis, wawawala, buburahin ang iyong pangalan sa aklat ng buhay. Mga kapatid, iisa lang ang may karapatan, magbura sa pangalan ng aklat ng buhay. Hindi pong sinong pamamahala, kundi sino lamang ang Panginoong Yahusha. Huwag kayong matakot. Sino ba ang paniniwalaan ninyo? Ang pamamahala dito sa lupa o ang Panginoong Yahusha? Mga kapatid, kung pipili tayo, piliin natin yung tama. Piliin natin kung sino talaga ang may hawak ng aklat ng buhay. Walang iba kundi ang Panginoong Yahusha. Napansin po ninyo ang sinabi ng Panginoong Yahusha? Doon po sa nalalabing kaunti, ang sabi niya, hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Hindi lang yon. Ano pang gagawin niya? Ipapahayag niya ang kanyang pangalan sa harapan ng Ama at sa harapan ng kanyang mga anghel. Kaya mga kapatid, huwag kayong maniniwala doon sa mga nagsasabi hawak nila ang aklat ng buhay. Hindi. Kasinungalingan yun. Hindi yung totoo. Ang may hawak niyan, walang iba, kundi ang Panginoong Yahusha, sapagkat pinagkatiwala ng Ama sa kanyang anak ang paghuhusga sa pagdating ng araw. Kaya tayo po ay magpakubuti sa paningin ng Panginoong Yahusha. E paano po natin magagawa na magtagumpay tayo? E tao lamang tayo. Ang gusto natin, marami tayong kasama. Ang gusto natin, hindi tayo kaunti lamang, kundi marami. E paano po natin magagawa na tayo magtagumpay at manindigan? Pakinggan po natin ang nakasulat po sa pahayag 3:1. Isulat mo ito para sa anghel na nagbabantay sa iglesia sa Sardis. Itong mensahe ng may pitong espiritu ng Diyos at may hawak na pitong bituin. Alam ko ang mga ginagawa ninyo. Maraming nagsasabi na buhay yung pananampalatayo sa akin. Ngunit ang totoo, para kayong patay, dapat natin iukol ang pansin, dapat natin bulayin na ang Panginoon Yahusha ang may hawak ng pitong espiritu ng Diyos. Kailangan po natin yun. Kaya araw-araw, hingin natin sa Ama. Hingin natin sa Panginoon Yahusha, sapagkat hawak niya ang pitong espiritu ng Diyos. Kung hawak niya, nakahandang ibigay ito sa atin. Mga kapatid, hindi natin magagawa ang pinagagawa ng Panginoon Yahusha kapag ka hindi natin tatanggapin ang Espiritu ng Diyos. Kung wala tayong Espiritu ng Alahim, ang ginagawa lang natin mga ritual. Ritual na walang kabuluhan sa pananalita ng Panginoon Yahusha, patay na mga gawa. Kung walang Espiritong tinatanggap, kailangan natin ang Espiritu ng Diyos. Hilingin natin yon sa pamamagitan ng pangalan ng Panginoon Yahusha. Kapag kanagawa natin ng pagtanggap ng Espiritu ng Diyos, ano ang magagawa natin? Ito po yung mga utos ng Panginoon Yahusha mula sa mensahe niya sa Sardis. Huwag tayong mabuhay sa pagkukunwari. Gawin nating sakdal ang pananampalataya. Dapat sumusulong tayo sa mabubuting gawa. Gumising at talikuran ng kasamaan. Gumising at pag-alabi ng mga katangiang nalalabi. Mabuhay tayo sa kabanalan. Mabuhay tayo sa Espiritu. Gawin natin lahat ito at tayo po ay hindi pababayaan ng Panginoong Yahusha. Napakahalaga, mga kapatid, na nabubuhay tayo sa Espiritu. Napansin ninyo yung naging pagkakaiba ng mga apostol bago nila natanggap ang Espiritu kumpara noong tinanggap na nila ang Espiritu noong araw ng Pentecostes. Bago dumating yung Pentecostes, di po ba napansin ninyo mga apostol? Medyo mga duwag. Si Apostol Pedro, ilang beses niya itinakwil ang Panginoon Yahusha? Di ba tatlong beses? Eh pero nung tinanggap yung banal na Espiritu, ang unang nagsalita si Pedro. Hindi lang yon. Nung pinipigilan sila ng mga otoridad na huwag sumamba sa Panginoon Yahusha, kundi sila'y dadalhin sa kulungan at parurusahan ng mahigpit. Anong sabi ni Apostol Pedro? Dapat namin sundin, hindi ang kagustuhan ng tao, kundi ang kagustuhan ng Diyos. Nanindigan sila. Gaya ng ilan doon po sa Sardis. Mga kapatid, ang ating kinahaharap ngayon, matinding pagsubok.
matindi ang kaaway. Eh, pero kapag taglay ang banal na Espiritu, magtatagumpay tayo sapagkat yung Espiritu ng Diyos ang magbibigay lakas sa ating lahat. Bakit natitiyak natin na ipagkakaloob ng Panginoong Yahuwa ang kanyang Espiritu sa pamamagitan ng Panginoong Yahusha? Pakinggan po natin ang mga huling talata dito po sa Isaiah 44:2-5. Akong si Yahuwa, ang sa iyo ay lumalang. Tinulungan na kita mula nang ikaw ay isilang. Huwag kang matakot. Ikaw na aking lingkod. Ang bayan kong minamahal. Aking ibubuhos ang saga ng tubig sa uhaw na lupa. Sa tuyong lupa, maraming batis ang padadaluyin. Ibubuhos ko sa iyong mga anak ang aking Espiritu. At ang mga liping susunod sa iyo ay pagpapalain. Sila'y sisibol tulad ng damong sagana sa tubig. Sila'y dadaloy tulad ng halaman sa tabi ng batis. Bawat isa'y magsasabing, ako ay kay Yahuwa. Sila'y darating upang makiisa sa Israel. Itatatak nila sa kanilang mga bisig ang pangalan ni Yahuwa at sasabihin sila'y kabilang sa bayan ng Diyos. Mga kapatid, bakit natin natitiyak na kapag kahihilingin natin ang Espiritu mula sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoon Yahusha ang may hawak ng pitong Espiritu na tayo'y tatanggap sapagkat hangad ng Diyos, hangad ng ating alahin na si Yahuwa na muling buuin yung tinatawag niya na Yasharal. Kaya nga, ang Assembly of Yahusha naglakbay doon po sa Yasharal para matupad yung pananampalataya natin na mag-ensayo sa mga darating na bagay. Akay ng pananampalataya, ginampana natin ang kalooban ng Ama. Ang Ama po kasi ay kumikilos na. Inihahanda yung ating pagpunta sa bayang Yasharal upang matupad yung kanyang pangako kay Abraham. Matupad yung tinatawag na millennial kingdom na ang maghahari ay ang Panginoon Yahusha kasama ang mga tinawag. Malapit na matupad yon. Kaya bago matupad yon, anong gagawin ng Panginoon Yahuwa? Iipunin niya, bubuuin niya ang kanyang bayang Israel. Paano niya gagawin yon? Ibubuhos niya ang kanyang Espiritu mula sa iba't ibang dako. Far east, far west, up north, down south, wherever. Anong gagawin ng Panginoon Yahuwa? Ibubuhos niya ang Espiritu. Paano mahahayag ang Espiritu ni Yahuwa? Ang sabi, isa-isa, magsasabi sila, ako ay kay Yahuwa. Hindi po ba ito ang ating ginagawa ngayon? Hindi po ito galing kung kanino lamang. Ito'y kahayagan ng pagbuhos ng Espiritu ng Ama. Sapagkat noong ipinaalam niya ang kanyang pangalan, isa lang ang ibig sabihin, ikilos, meron ang gagawin ng Ama. Napakalapit na matupad ang kanyang pangako. Kaya mga kapatid, huwag po tayong matakot. Anong pangako ni Yahuwa sa kanyang bayan? Ang sabi niya, tutulungan kita. Huwag kang matakot. Ikaw na aking lingkod. Tinulungan na kita mula nang ikaw ay isilang. Kaya nga mga kapatid, wala po tayong dapat ikatakot eh. Mula pa nang isinilang tayo. Ang totoo, bago pa tayo isinilang, nasa isip na tayo ng Ama. Nung tayo sinilang, binabantayan tayo ng Ama. Hanggang ngayon, kasama kapiling natin ng Ama, binabantayan tayo araw-araw. Kaya walang dahilan na tayo matakot. Kahit kakaunti, binubuo tayo ng Ama. Hindi lang yon. Ang nasabi pa ng Panginoon Yahuwa na itong dapat magbigay ng tapang sa atin. Ang sabi niya, ang bayan kong minamahal. Kaya nasasabi natin buong pananampalataya, kabilang tayo sa bayan ng Alahim sapagkat taglay natin ang pangalan ni Yahuwa at pangalan ni Yahusha Hamasiyak. Itong kahayagan na tayo magtatagumpay at makakapiling natin ang Ama at ang kanyang anak sa pagdating ng ating kaligtasan. Tumayo po tayo at tayo mananalangin. Dakilang Ama,
Yahuwa Alahim, mula sa langit, alam namin nakabantay ka, nakamasid ka. Pinagmamasdan mo ang iyong mga anak. Nakahanda kang tumulong noong kami sinilang. Ikaw ang nag-aruga sa amin. Ikaw ang kumukup sa amin. Opo, kinasangkapan mo ang aming mga magulang. Marami kaming pinagdaanan. Pero ito'y kalooban mo. Nais mong matuto kami ng ukol sa pananampalataya. May mapagkakataon, Ama, na dumating sa aming isip, baka hindi na kami mahal ng Diyos, pero agad naming nadama, hindi ka nagtakwil sa amin. Bagkus, kami po'y inilapit mo sa iyong sarili, binuhos ang iyong espiritu, at nilagay sa aming bibig, sa aming labi, sa aming puso, sa aming isip, ang iyong pangalang Yahuwa. Nais mong tawagin ka namin sa iyong pangalan dahil nahahayag ang iyong kapangyarihan, nahahayag ang iyong katapatan sa iyong pangalan. Purihin ka, Ama, kami sa iyo. Susunod kami sa iyo. Ano man ang mangyari, ang amin lang pong kahilingan sa iyo, maawa ka sa aming mga mahal sa buhay, mga anak namin, mga kamag-anak namin, mga hindi pa natatawag. Buksan po ang kanilang pag-iisip. Bigyan po sila ng pagkakataon. Mapabilang sa iyong bayan, taglayang iyong banal na Espiritu. Panginoong Yahusha, ikaw po aming masiyak. Sinasamba ka namin ngayon. Maawa ka sa iyong mga lingkod. Kung minsan, pag inuusig kami, tumitingala kami sa langit, hinahangad namin ang iyong pagsasama. Nandito ka sa aming puso, nagpapalakas sa amin dahil sa iyo. Kami po'y nagiging matapang sa kabanalang hinihingi mo sa amin. Kahit na kami usige ng marami, gawin po kaming tunay na sumasampalataya. Maging ganap ang ginagawang paglilingkod, makarating kami sa iyong pamantayan. Ama, salamat ng marami. Patuloy mo kaming pinakikinggan. Maawa kang pagalingin ang sinumang may karamdaman at tulungan kami araw-araw malunasan ang aming mga problema. Sumasampalataya kami, Ama. Dinig mo ng aming panalangin. Pinagmamakaawa namin ang lahat sa pangalan po ng Yahusha Hamashiach. Amen. Ang malyo na pag-ibig at masaganang awa ni Yahuwa Aba, lumukob sa atin ang alaala at kapayapaan ni Yahusha Hamashiach, magpalakas sa atin at ang laging pagsama ng Ruwa Kodash, sumaating lahat ngayon at magpakailanman. Amen. Brothers and sisters, just a few reminders. First of all, we have our Passover festival or Passover celebration schedule because it's upcoming. It begins April the 4th, which will be an in-person gathering. And we will be celebrating Yahusha's new covenant, which he established when he had his quote-unquote last supper with his disciples prior to his death. And so we're going to commemorate and remember the death and suffering of our King Yahusha by eating of the one bread and drinking of the one cup. Hopefully, many of you can join us in person at 8 p.m. Pacific Standard Time in Northern California. So if you are interested in joining us in person, please make sure to inform us so that we can count you, because we need to make sure we bring enough couplets and enough wine and bread to accommodate everyone. But we will not know
how much of that will be if we do not know how many will participate. So hopefully everyone from Northern California and also from other places who will be able to come here will be able to do so and inform us so that we can make the necessary preparations to accommodate everyone for our Yahusha's Supper. So this will be April the 4th, which is a Tuesday, 8 o'clock p.m. Pacific Standard Time. The following day will be the first day of Unleavened Bread. We will also have a special worship service April the 5th at 8 p.m. Pacific Standard Time. Our first fruits will be on Saturday, April the 8th, 8 p.m. Pacific Standard Time. And the last day of Unleavened Bread will be Tuesday, April 11th, 2023, 8 p.m. Pacific Standard Time. So let's prepare ourselves for these special worship services and let us continue to meditate and reflect and continue to pray to Yahuwah, our Abba, and Yahusha, his beloved son. Now, concerning the preparations that we need to make, if you're not going to be able to join us and you're going to join us, if you're not able to join us in person, but through Zoom or to YouTube, and you're going to conduct the Holy Supper, the Yahusha Supper, in your own household, let's prepare the unleavened bread, the wine, the utensils, and the table so that you can participate with us. If you are unsure of how to prepare the unleavened bread and to how to make the necessary preparations, go to our Facebook page and we're going to post the video that we were using before on how to make the unleavened bread. And let us also prepare the wine, the utensils, and the table as well. Also, when we begin Passover, of course, the whole 8 days, we're going to be also celebrating the Feast of Unleavened Bread. And so we will not eat unleavened. We're not going to eat leavened products like bread, cookies, cakes, soups, baking soda, pancake, Pillsbury dough, croissants, pita bread, pretzels, frozen snacks. And so anything with leaven, we're not going to eat. And so while we abstain from eating leaven, at the same time, when we have the craving for leaven, we need to remind ourselves about overcoming sin. And so the purpose of the Unleavened Bread Festival is to remove sin from our life, to remove the control that sin has in our life after we partake of Yahusha's Supper. So when you have this craving for unleavened bread, or when you have this craving for leaven, I should say, like cookies or bread, then you should say to yourself, I'm making this sacrifice because I want to learn to overcome my flesh, to overcome my sin and live in the Spirit. So that's the purpose really of the practice of not eating leavened products. It kind of exercises the spiritual side in us. That way we can learn to overcome the cravings of the flesh and be able to live in the Spirit. Okay. Preparatory prayer for Passover celebration. It will begin this coming Tuesday, March 28th, and it will continue until Monday, April the 3rd at 8 p.m. Pacific Standard Time. Also, let us attend the preparatory worship service for Yahusha Supper, which will be next weekend, Friday, 10 p.m. Pacific Standard Time in Tagalog, and Saturday, April the 1st, 10 a.m. Pacific Standard Time in English. And also, we will resume our regular Bible study schedule for next week. And we're going to be, we're very happy because Yahuwah Abba has blessed our trip there in Yasharal. And it was exhausting, but it was so spiritually fulfilling. We were averaging about 10,000 steps per day. Amazingly, because we have the blessing of Yahuwah, even our elderly brethren were able to go through the 10,000 steps per day. And so we are, we're so happy that we were able to rehearse our faith there in the land of promise. And we want to share with you what we've learned in Yasharal. And we're going to be sharing that with you in bits and pieces slowly through our Bible studies that are upcoming. So hopefully you can join us for our BQA and BHP in preparation also for our upcoming Passover celebrations. That is all. May Yahuwah Abba and Yahusha HaMashiach bless all of us. Thank you.